Hello guys, I'm back. Sisa ngani ko kay nagkuan lagi ko na nag-exercise ko nung high ko din sa sulod nagpasingot ko ba. Nya nag-decide ko nga before ko mag-upload sa akong bagong i-upload, nag-inform lang ko nga na ako i-upload nga bagong videos pero bahin ni sa akong mga barkada sa ilang laag. So nag-tell ko sa ilaha nga sa inyong laag magbuhat mo og mga videos para ma-upload po na ako sa YouTube na ako kay sila kay di pa wala pa man sila mga vlog so ako pa man ang naa, so ako silang giingnan nga ako yung i-upload ang inyong mga videos, ang inyong mga pictures na asa mo naglaag o asa mo nag picture. So, kasi matingala mo nga wala ako ni i-upload tungod kay ako silang mga barkada. Itawag na ko ng mga barkada nga Toys and Brothers. Daghan mi kaayo kag members ani. Mga members ani nga mga Toys and Brothers. Pero basta matingala mo nga gamay ra ni sila tungod kang uban na naglagyo, busy na kaayo, busy na sa family, busy na sa mga trabaho. Labi na kung anak ako sa layo, wala ako kakuyog. So, ako na lang mo upload sa ilahang videos. So, please support tayo pa lang mo ang bagong videos. I-like and subscribe. Subscribe ang ako ang YouTube channel and likes. And thank you sa inyong suporta. Then, salamat sa pag-watch sa akong bagong videos, bagong vlog. Videos na lang kadili. Wala mo ko nag-vlog. So, akong vlog aning so, bagong videos. Thank you for watching. So, laag ni sa akong mga friends, sa akong mga barkada, sa mga Toys and Brothers na ako. Napo ko'y upload pohon, kumudayon og laag. Lahi po ni nga grupo. Akong ginatawag nga Toys and Sisterets. And tawag na members sa mo ang grupo nga Sisterets, si Ma'am Nelly Cablenda, Ma'am Che Caballes, Ma'am Riley Kahan, Ma'am Karel Carnaso, Sis Jael Bretania at kaunom ko so unom mi kabuok. Unom minsan. Katong mga Toys and Brothers daghan mi kaayo ang mga kauban ako sa una sa DCPC. So, kauban nga po na mo dati ang mga sister sa DCPC. Lahat lang siya nga grupo. So, bagada po na ako sa mga sister at bagada po na ako sa mga Toys and Brothers. Pero kani ako yung i-upload laag ni sa akong mga Toys and Brothers. Please watch. Thank you. Talaingon. Talaingon. Talaan. Lakad na. Talakag na dahil pa? Dali ra lagi ka naabot ang talakag. Basta mga tapos na mga driver na. Baon. Dili na baka bantay. Basta puntero. Basta na pagkuha na. Basta mga ignorante og drive puntero. Tanawa man. Dahil lagi siya nga magpapicture siya magpapicture. Yan naman ang kuno ni Moha Montero. Pag-ambog na niya, timani iyang post. Hindi siya nga yan, hindi ka. Montero smart. Ang bagay na kay Angkas. Siya pasod. Siya, akong mga friends, akong ipasakay, try sa sakyanan. Kung sila sa Kaya wala ba pa ni sila sakyanan, sa kaya ginig bawa guban. Uy, may ganing taga-Purok City. Tapos pag isa. Alabaw ng taga-Purok City. Oh, di ba? Magnansik, sugod kid ba magnansik. Hindi mo na siya papuli ka na nag-drive mo, asa papuli.
Kaya naman kubra. Pangandaman, may hindi ako pag-try. Grabe katapat eh. Kubra, katapat. Isa kaya ro. Bago ko na nga. O, puli na. Bago nga. Rin sa tungab kubra. Pero asa kita gihunong din naman. Dani, dito ay, nangasangit ko itong mga... Nananan sila dito, gihunong sa katunay na kung kikawal pag naman nagkasangit. Gusto man yun. Sangit ka itong mga nangumbitay nga mga sa tuway. Oo, na. Wala yung kita ito. Hapit na nga kuan mamaya. Wala, uy, kay ka nakapit na yan yan na Si Bral, lapit na pipit yung ilong. Kami ang magiging. Ako mo, kibira. Kibira atong kuhan ay. Nakahulong na to, nakaluwa naman kagamit na yung natulong ng bubble gum. Moment to. Bubble gum nito gipang kaon. Ang na siya kayo nagbubble gum. Hindi lagi. Ayaw pagkasuroy. Wala ba ka na niya nga? Ayaw pagkagawas. Kabukid ba yan? Ya, may na to bro, lang natulo ni mo, di na magkulit yung tubig dali. Oy, tanaw lang. Tubig? Naidagong sa Bukid man eh. Nadi ni dagang spring. Lisod ang tubig ba diri kung magbalay siguro. Oo. Wala pa kayo na-establish ng kuan. Water system. Di maski tabay lang ba? Kasi Brad, pag vlogging na Hi Brad. guys, naday mi diri karon sa kuan. Nag-video ka? Wala man lagi na ni anda. Minuro. Kamusta? Sir, yung buwan-buwan na anda. Dili makita ang naami sir. Okay na, ay bala na yan. Tuyok na yan. Hi! Alam na ipas ako ha. Nagkuan ka ma'am, nagsuka ginang ani. Kayo, maapil ang tanan. Ituyok sa kanang maapil ang tanan. Sa bunsitas, brat. Apil sila Hi dito. guys. Hi. Hi guys. Hi. Hello. Ako po dayan mamingsel. Ikaw po dahil hasilot. Ako, mapiapis sa kay baba ko. Apila po rin mong naong hasilot. Oh. Para na, bilin siya nga nagid ka. Sige na Sir Brian. Wait, klaro ni nga pagka-collaborative. Ang sama ng collaborative buwan ay. Wag may ka-collaborative ng isa. Hey guys, nindot na kayo diri nga mga view. Okay? Honestly, ha. Ha? Saan? Labi ito yung kwadre ba? Katong pangbumisay. May mga kape-kape na diri sa lahat. Asa? Mga sa bukid-bukid ba? Sabaw sa bukid, kape sa bukid, iti sa bukid. Uy, naman tayo iti sa bukid dito sa buwan. Dai sa bukid. Tayo sa bukid. Binip niya kaya ni Hago. Ato na tuon na ma'am, gara naman na si Brian ma'am. Hi guys. Humana sila kuan, humana sila pictorial sa to. Unsa? Yung mga kuan tawhanan ni. Grabe kay inot, gisulit ang 30. Asa man padulong ha? Oh, nalagi si ma'am. Oh, na si ma'am. Oh, nitago. Oh, mani padulong si ma'am. Oh. Hi ma'am, welcome to my guys. And hi guys, welcome to my vlog. Okay, musulod namin sa Montero ni Ma'am Nancy. Yan ang driver na mo si Brian nga first timer. Ignorante. Oh, hi guys. Hello. Mo padulong. New Zealand. New Zealand. New Zealand. New Zealand. Kalakag Pinoy. Kalakag po kita matong kuan mga patay. Kalakag Pinoy sila. Sige sige. Dagan mo Brad. Si Brad. Oh. Oops. Wow, green kayo ba eh. 360 or lantaw. Right. Oy, mas okay pa rin kaysa communal run. Communal run, kaysa doon pa kayo. Say hi! Okay, pagkikibalan. Oh, busy na sila kuhan. Jump shot oh, si ma'am. Say hi! Hi! Hi ma'am! Hi ma'am! Hindi na kamats! Oh, nanay, napapicture oh. Tara. Meet my new property custodian. General manager sa? Itong mga bukid may tuyok ko. Kung kayo ko. Namagot ta ma'am? Dual ka man eh. Front of back. Ay, mapila.
Salamat at tayo'y magkasamang muli. 107.5. Salamat at may gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at sa pagbawi ng uhaw may darating na araw. Salamat sa inyo. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Once again, maraming salamat. Wish 107.5. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat sa'yo. Kaibigan ko, salamat sa'yo. Salamat, tayo'y may pinagsamahan. Salamat, kaibigan, walang kapantayan. Salamat sa'yo. Kaibigan ko, salamat sa'yo. Hi, Wishers. We are the Dawn. For more Wish-clusive videos, click here. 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 Click here to subscribe.
as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Well, you came and opened me, and now there's so much more I see. And so, by the way, I thank you. Oh, and then for the times when we're apart, well then close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can remember, oh, Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends